Hey guys! Another day, another vlog. And for today's video, tayo ay magsiswimming sa falls. So, nandito nga po tayo ngayon sa Bolinao Falls 3. Yes, 3 siya kasi may 1 and 2 pa. Sana all may pangatlo. Char! So, dito tayo ngayon sa pangatlo kasi gahol na kami sa oras. And ito yung parang combination ng 1 and 2 naman. So, as you can see, napakaganda niya and napakalinis ng tubig and sobrang presko maligo dito. Medyo madulas nga lang siya kasi marami ng lumot. But, kung hindi kayo marunong lumangoy, pwede naman kayong mag-rent ng life vest o kaya ng salbabida. Or, pwede namang both, kagaya ng friend namin na takot malunod. Char! And that's all for today guys. Bye!